mga magsasaka natin, sa ngayong Pebrero, Marso, hanggang Abril. At siya, sa kasi mababa yung presyo pa ng bigas ng paliwanag sa atin. Isipin ko, nakasabay na lang na mga magsasaka para na sila mabili kanilang ng mga bigas. At yung galang, sana, ibig para din ng mga magsasaka para magtuloy na pa rin yung ating mga magsasaka at parehas din na makilapan yung mga consumer. Bukas yung pagpapakawala ng mga bigas na kaya alam na. Hindi pa lang
Oo. Malapit na yan. Tatanggalin yung orange cone na yan. Tulay na lang ang matitira. Yan. Grabe, no? Sana all